Ayan, tapos na tayo kumain. Nakapagpahinga na tayo saglit. Punta naman tayo sa ibang trail. Let's go. Sulitin natin yung araw. Bibihira natin maranasan to. Tingnan nyo yung daanan na naman, no? Yan, ginki na naman tayo, nakakain natin. Tinapay lang at saka yung chicken. Yung kinain ko. Yan, tingnan mo yung daan, no? Parang dating buhay ko sa Pinas, yung sa bundok pa ako. Taga bukid man ko, guys. Kaya bahala, sana ko itapon dito sa bundok na to. Hindi ako mawawala dito. Babalik ta rin ko lang yung damit ko. Charot! Gana kaya yan dito pag nawala tayo. Uy, alas 12 na. Tumunog na yung bell dito sa Japan, no? Pag alas 12 dito natunog kasi. Ano yung daanan, di ba? Solid sa bato. Panoorin nyo naman yung full video nito. Ang hirap pala habang nasa trail ka nag-upload. Walang signal kaya putol-putol.